Malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo muna mga minamahal na iniling tayo tumayo. Tayo po tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal na mangaral ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Amen. Dakilain at purihin po natin ating pinakamamahal na Panginoon. God bless your beloved elder, beloved Brother Joven Ferrer. Let us all pray. Tayo po lahat ng minamahal ko sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan ng panalangin. Dakilang Diyos ang magbanal na makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Isus, hapong ito. Mag-usap ka. Buksan namin mga pangunawa. Ang mga puso, mahal na Panginoon, that it be receptive to your word. Mahal na Panginoon, preach to us. Ikaw mangaral sa akin. Mahal na Panginoon, sagana sa akin, wala pa akong magagawa. Wala mo po yung umaasa sa iyong dakilang karunungan, kapangyarihan. Huwag akong makita, mahal na Panginoon, kundi yung walang hanggang karunungan, pag-ibig para sa amin lahat na narito. Mahal na Panginoong Jesus, patawarin mo po ang iyong lingkod sa lahat na ay mga pagkakamali, pagkakasal. Gamitin mo po akong daluyan lamang ng spiritual pagpapahala, mahal na Panginoon. At sa panggalatang panalangin ng iyong taong nilangisan, ng ay puminamal na evangelista, Weldy Estrada Almeda, ay amin pong sama-samang pinapalaya, sinasaway, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and unbeliefs cast out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At tayo po'y makabalik sa ating mga kinaupuan, mga minamahal. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Again, let us clap to the Lord. Sabay-sabay tayong pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. I give double honor and respect sa ating pong minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at talagang pinakinabangan po natin ng husto ang kanila pong pangangaral sa atin. Amen? Nung sila pa po ay kapiling pa natin. Amen? Amen? Be with me, mga minamahal ko. Hallelujah. At talagang maging attentive po tayo dahil tayo po ay nasa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan. At ako rin po ay nagbibigay galang sa kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers. A blessed afternoon. Ako pong pinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon at sa inyo po, aking pong mga ginigiliw at iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. And of course, sa ating pong mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay, sa ating pong mga YouTube followers at sa ating pong live Facebook streaming. Magandang hapon po ang aking pong pinapaabot. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At we have ample time. Amen? At 10 to 2 pa lamang mga minamahal kong oras. So, there's no reason para tayo po'y magmadali at maglaan talaga tayo ng sapat na panahon para sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Lahat tayo magsabi ng Amen. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At tayo na po mga minamahal ko'y dumako sa ating pong napakahalagang paksa ngayon pong hapon na ito. At ating pong tunghayan, ating pong magiging topic o tema, mga minamahal ko sa hapong ito. At pamagatan po natin mga minamahal ko ng the use and misuse of faith. Sa Tagalog, ang tama at maling paggamit ng pananampalataya. Let us clap again to the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, mga minamahal ko, lahat ay ready na? Amen?
In the mood of learning. Amen? Huwag inaantok dapat para talagang ma-absorb po natin mga minamahal kong nais. Batid ng malang Panginoon sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, sa hapong ito. Merong tamang gamit at lugar ang lahat ng mga bagay sa mundong ibabaw. I repeat, meron pong tamang lugar at gamit ang lahat ng mga bagay sa mundong ibabaw. Amen? I-agree naman po tayo lahat dito. Amen? Lalo na ang ating pong pananampalataya. Faith should be appropriately used for its intended purpose. Otherwise, matatawag ito na misuse or misplaced faith na tinatawag. Hindi angkop, mali na paggamit ng pananampalataya. Ano ba ang pinaka-ultimate goal ng faith? Yung pinakalayunin niya, mga minamahal ko. Di ba? Alam naman po nating lahat that the ultimate goal of faith is to please and glorify God. That is fully trusting God for His awesome power. Yung kanyang makapangyarihang gawa na walang tutulad. Yung kanyang infinite wisdom, mga minamahal ko, na walang hangganan sa mga bagay that is beyond human capacity. Sa mga bagay, mga minamahal ko, na wala tayong kakayahan. Di ba, mga minamahal ko, pag sinabing wala tayong kaya, wala tayong kakayahan, mga minamahal ko, pagdating sa salvation, aminado naman tayo dyan, hindi natin kayang iligtas ang ating mga sarili. Sa ating sariling gawa, sa ating sariling katwiran. Kaya nga, gift and grace ang salvation. Di natin pwedeng bilihin, di natin pwedeng bayaran. Ano pa, mga minamahal ko? Yung kanyang proteksyon sa gawa ng kaaway. Sa gawa ng masama, mga minamahal ko, sa mga disgrasya. Amen. Even yung pagbabago po natin sa ating pong mga sarili, ay hindi natin kaya. We need the Holy Spirit of God, mga minamahal ko, to transform us. At malinaw po sa atin yon. Palakpakan po natin, ating pong pinakamamahal ang Panginoon. So alam po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang pinaka-ultimate goal, pinakalayunin ng pananampalatayang ito. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Merong magpapakasal na mga Kristiyano. Mag-aasawa. At usong-uso, mga minamahal ko, sa ating kultura, yung June bride. Ano ba ang hype dyan sa June bride na yan? Bakit talagang itinataon, isineset ang wedding date sa month of June? Sino pong nakakaalam? Para sa karagdagan po nating kaalaman, mga minamahal ko, base po yan sa superstitious belief na, teka lang, mga iba na hindi po yata nakikinig, mga minamahal ko, dapat be attentive, mga minamahal ko. Makinig po tayo. Yan po ay base sa superstitious belief na yung June comes or it is derived from the Roman goddess of marriage na tinatawag na Juno, na yan daw ang magbibigay ng blessing of happiness forever. Pero hindi naman totoo, superstitious nga. So mga minamahal ko, hallelujah, alam naman po natin na ang month of June ay panahon ng tag-ulan. So ang magiging pananampalataya ng ikakasal ng dalawang mag-aasawa, dapat, Lord, ang faith namin, i-honor mo na sa petsa ng aming kasal, hindi uulan para walang hassle sa mga aaten at sa amin na magsasagawa ng isang halagang okasyon. Pero mga minamahal ko, pakatandaan po natin, who made the natural climate? Dito sa atin, merong dalawa. Di po ba? And what are those? Rainy at saka
Dry season, summer. Sa mga ibang bansa, sa mga ibang lugar ng mundo, merong winter, merong autumn, merong summer, merong spring. So, mga minamahal ko, aralin natin maigi, mga minamahal ko. So, ang pananampalataya ng dalawang ikakasal is to go against the flow of nature. Ay, anong nangyari, mga minamahal ko? Dahil panahon nga ng tagulan, syempre, umulan nung petsa ng kanilang kasal. And then what? Mapuprostrate yung dalawang ikinasal kasi hindi honored yung kanilang panalangin, hindi nag-work yung kanilang pananampalataya. That is a misuse and misplaced faith. Bakit, mga minamahal? You may argue, you may contend, mga minamahal ko, di ba, Brother Noel, faith is going beyond science, even medical science. Faith is going beyond rational things or it defies logic. Diba? Yung lohiko. Totoo naman po yan. Wala pong debate, mga minamahal ko, sa argumentong yan. Dahil turo mismo ng man of God sa atin, mga minamahal ko, di ba kapag tayo may ulcer, anong ipinagagawa sa atin? Mag-fasting. Sa medical science, hindi pwede yung fasting dahil mas lalong lalala ang ulcer mo. Pero sa spiritual matters, mga minamahal ko, bilang pananampalataya, faith in action, ika nga, mga minamahal, magpa-fasting ka. Which napatunayan naman po natin, mga minamahal ko, na it work. Mga minamahal ko, amen. Ang dami pong pinagaling na may karamdamang ulcer. Nag-fasting lamang sila through prayer and fasting. Mga minamahal ko, gumaling sila sa banal na pangalan ng mga Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ano pa, mga minamahal ko? Na kapag nakakaranas tayo ng kahirapan, ang susi, mga minamahal ko, sa overcome ng poverty, mga minamahal ko, ay magbigay. Which is in contrast, di ba? Kung wala tayong pananampalataya, mga minamahal, bakit pa ako magbabawas, magbibigay? Ang gusto nga, madagdagan ng madagdagan. Amen? Pero mga minamahal ko, take note, ano ba ang motibo, mga minamahal ko, ng mag-asawa? Self-serving ba? Amen? Gusto nila, mga minamahal ko, isuspend ng Malapanginoon yung flow of nature, hindi ulan, mga minamahal ko, na siya mismo ang gumawa. Gusto ng mag-asawa, mga minamahal ko, na patigilin ang pag-ikot ng mundo for their sake. Pero paano naman po yung mga magsasaka na umaasa sa ulan? Paano naman po yung mga dams, mga minamahal ko, na malapit sa Metro Manila na kinakailangang makargahan para hindi magkaroon ng water supply shortage? Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. So mga minamahal, isipin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga bagay na ito, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi ng ilang mga Kristiyano, Brother Noel, dapat sa ating mga Kristiyano, dapat wala ng boundaries, wala ng restrictions. Being fully freed by God. Dahil pinalaya na ng lubos ng mahal na Panginoon, dapat wala ng boundaries, wala ng restrictions. Pero I tell you, mga minamahal ko, Christian freedom is not absolute. Hindi lahat po ng ating gustong gawin ay mangyayari at magagawa po natin nang walang naapektuhan. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ang sabi dito, being made free from the bondage or yoke of sin does not give us the right or license to indulge the flesh. Hindi raw po, mga minamahal, porket pinalaya na tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa kamay o sa kulungan, mga minamahal ko, ng pagkakasala, ay bibigyan po natin ng mga minamahal ko ng espasyo, ng space,
ng mga minamahal ko, okasyon ang flesh na makapanagana muli. Amen? Tayo nga po mga minamahal ko, pinalaya, mga minamahal ko, sa pagkaalipin ng kasamaan. Pagkaalipin sa kasamaan at mga minamahal, binigyan tayo ng kalayaan at ngayon, naging alipin na tayo ng katuwiran. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. First verse, mga minamahal ko, yung opening verse po natin dito sa Aklat ng Galacia, Kabanatang 5, ang talatay 13. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa Aklat po ng Galacia, Kabanatay 5, talata po ay 13. Ito pong nakasulat. Sapagkat kayo mga kapatid ay tinawag sa kalayaan, huwag lamang gamitin ang inyong kalayaan upang magbigay kadahilanan sa laman, kundi sa pamamagitan ng pag-ibig ay mangaglingkuran kayo. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Napakalinaw ng sinabi ng talatang ito, mga minamahal ko. Brethren, you have been called unto liberty. Only use not liberty for an occasion to the flesh, but by love serve one another. So itong kalayaang ating tinatamasa sa ngayon ay wag daw magbigay ng kadahilanan na tayo pong muli, mga minamahal ko, ay mag-indulge, over-indulge, magpakasasa, especially sa paggawa ng kasalanan. Amen? Amen? Malinaw po yan, mga minamahal ko. So we must still make choices. Pumili tayo, mga minamahal ko. Paganahin natin, mga minamahal ko, yung divine wisdom na nasa atin, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat yung mga choices natin, mga minamahal ko, in our freedom, mga minamahal ko, we will be held accountable. Mananagot tayo. Amen? Kaya nga, mga minamahal ko, faith should not be used for self-exaltation. Uulitin ko, ang pananampalataya ay hindi dapat gamitin para sa ating self-glorification na tinatawag. Tayo, mga minamahal ko, ang talagang sumikat. Amen? Maluwalhati. Hindi ang mahal na Panginoon. Faith is not boasting that we have a superpower. Nasasabihin natin, dahil may pananampalataya ako, kumuha ka ng baril, barilin mo ako. Tatalon ako sa bangin, magsasabi lamang ako ng praise the Lord. See? Hindi yan faith. Anong tawag yan? Yan ay uri ng pamumusong, blasphemy. Uri, mga minamahal ko, ng kalapastanganan. Dahil hindi talaga i-honor ng Panginoon yung faith na yan sapagkat yan ay misuse or misplaced faith na tinatawag. Hindi angkop na paggamit ng pananampalataya sa Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya nga with all conviction, talagang masidhi yung pagnanais, mga minamahal ko ni Apostol Pablo na ituro sa atin. Sinasabi niya, mga minamahal ko, na may diin na huwag kayong manampalataya ng walang kabuluhan. Do not believe in vain. Dito po, mga minamahal ko, sa 1 Corinthians chapter 15 verses 1 and 2. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 1 hanggang 2, ganito pong sinasabi, ngayon ipinapatalastas ko sa inyo, mga kapatid, na ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinanantilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsipanampalataya ng walang kabuluhan. So mga minamahal ko, what is Apostle Paul telling us, mga minamahal ko, inuulit niya, nire-remind sa atin, mga minamahal ko,
na tayo daw po, mga minamahal ko, hallelujah, ay manatili doon sa turo. Amen, sa pangaral na atin pong, mga minamahal ko, tinanggap. Amen. At ang sabi nga, mga minamahal ko, sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y magsipanampalataya ng walang kabuluhan. Ang sabi dito, mga minamahal ko, hallelujah, unless you have believed in vain. Diba? Nauwi lamang yata sa walang kabuluhan kung atin pong gamitin ang pananampalataya sa hindi angkop na bagay. Amen. Sabi nga, faith unto salvation, not faith unto perdition. Sa pananampalatayang tungo sa ikaliligtas, huwag sa ikapapahamak. Amen. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, marami, mga minamahal kong mga bagay, mga minamahal na akala natin tamang paggamit ng pananampalataya, pero mali pala. Amen? 1 Corinthians, mga minamahal ko, hallelujah, ito po sa aklat ng unang Korinto, kabanatang 6, ang talatay 12 hanggang 13. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng unang Korinto, kabanatay 6, talatay 12 hanggang 13, ganito po ang pagkasabi, ang lahat ng mga bagay sa akin ay matuwid, ngunit hindi lahat ay nararapat. Ang lahat ng mga bagay sa akin ay matuwid, ngunit hindi ako sasakop sa kapangyarihan ng anuman. Sa 13, ang mga pagkain ay sa tiyan, at ang tiyan ay sa mga pagkain. Ngunit kapwa iwawasak ng Diyos yaon, at ang mga ito, datapwat katawan, ang katawan ay hindi sa pakikiapid, kundi sa Panginoon, at ang Panginoon ay sa katawan. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanyang pumabanal na salitang ito. Medyo malalim ang gustong puntuin, mga minamahal ko, ng sumulat ng mga talatang ito na si Apostol Pablo. Pero mga minamahal ko, hallelujah, bigyan natin ng linaw ngayong pong hapon na ito. Ang sabi nga niya, mga minamahal ko, oo, lahat ng bagay ay matuwid sa akin. Pero may mga bagay na hindi nararapat gawin. Amen? So, hindi absolute. May restriction. Meron pa ring limitasyon, mga minamahal ko. Amen. Na kapag mga minamahal ko, hallelujah, atin itinuring, mga minamahal, na malayang-malaya na tayo na gawin ang lahat ng ating kagustuhan, mga minamahal ko. Teka lang. Mag-isip-isip tayo, mga minamahal ko. Dahil tayo may merong buong-buong pananampalataya, doesn't make us, mga minamahal ko, answerable, mga minamahal ko, sa ating mga bagay na gagawin. Ang sabi rito, mga minamahal ko, huwag pasakop sa anumang kapangyarihan. Amen? Amen? Hindi ko muna sa mahal na Panginoon na tayo dahil maraming misconception about faith. At kapag hindi natin ito naitama, ay napakadelikadong bagay. Hindi ko muna sa mahal na Panginoon na tayo at ang ating faith ay talagang completely healed na tayo. Amen? Ano pong mga karamdaman yan? From diabetes, heart disease, sa ating mga minamahal ko, mataas na high blood pressure, mataas na kolesterol, mga minamahal ko, ay mag-overindulge na tayo. Balik ulit tayo, mga minamahal ko, doon sa ating unhealthy eating habit. Unhealthy eating lifestyle. Kasi pinagaling na ako sa aking diabetes. Extra carb na naman ako, extra rice, sige, walang pakundangan pagkain ng kanin. Mga matatamis na pagkain. Pinagaling na ako sa aking sakit sa puso. Sige na naman ako sa mga oily and fatty foods. Alam naman po natin na kung ano yung bawal, yun ang masarap na kainin.
Tama po bang paggamit yan ng pananampalataya? O hindi? Ang daming umiiling. Hindi po tama. Absolutely, hindi tama. Hindi lisensya yung ating pong pananampalataya na yan, na tayo po'y pinagaling na ng lubusan ng malang Panginoon, then we can overindulge. Overindulgence is gluttony. And gluttony is a sin. What is gluttony in Tagalog? Katakawan. Amen? Bakit ba naging kasalanan ng pagiging matakaw, brother? Meron naman akong kakayahang bumili ng pagkain. Sige, di ba? Pagka may kakayahan ka, sige nang sige. Wala nang pakundangan dapat. Maling katuwiran yan. Amen? Amen? Deuteronomio, mga minamahal ko, 21 verse 20. Gluttony is equated with being a drunkard. Diba? Yung drunkard, manlalasing. Walang pakundangan kung uminom ng galong-galong alak. Alak na matapang. Amen? At talagang sumusuray-suray doon sa daan. Mga nawawala sa wisyo kung ano ang nagagawa na mga minamahal ko, talaga namang hindi niya intensyon na gawin. Deuteronomio 21 ang talatay 20. Kindly? Ganito po sinasabi, at kanilang sasabihin sa mga matanda sa kanyang bayan, itong aming anak ay matigas na loob at mapaghimagsik, na ayaw niyang dinggin ang aming tinig. Siya'y may masamang pamumuhay at manglalasing. Amen. So nakita po natin mga minamahal ko, and they shall say unto the elders of his city, this is our son, is stubborn and rebellious. He will not obey our voice, for he is a glutton and a drunkard. So mga minamahal ko, kahalintulad, kamukha ang glutton ng isang manlalasing. Kaya nga ito po ay kasalanan. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So ang sabi mga minamahal ko, hallelujah, may mga, alam tayo mga minamahal, katulad ng honey. Ang general, mga minamahal ko, hallelujah, opinion, mga minamahal ko about honey, it is a nutritional food. Diba? Pulot. Pero mga minamahal, sinasabi mismo ng Biblia na ang pag-over-consume ng honey is harmful to the body. Ito yung sinasabi mga minamahal ko, hallelujah, na bagamat matuwid. Diba? Pero hindi lahat ng bagay ay nararapat. Amen? Wag pasakop mga minamahal ko sa clout and greed, yung kapangyarihan ng overindulgence. Kasi mga minamahal ko, napakahirap nating labanan yung kapag ka nag-crave. Itong ating katawan na ito, mga minamahal ko, di ba? Pag nag-crave, mga minamahal ko, ng pagkain talagang by hook or by crook. Lalo na kapag may kakayahang bumili, mga minamahal ko, ay talagang gagawin. Diba? Ang sabi mga minamahal, ating pong binasa mga minamahal ko, 1 Corinthians chapter 6, verse 12, mga minamahal ko, huwag pasakop muli sa kapangyarihan. Amen? Ito yung tinutukoy ng Biblia, mga minamahal ko, na kapag ka hindi po natin pinigilan, hindi natin kinontrol, mga minamahal, yung urge, yung mga minamahal ko, paglalaway, sabihin ko na. Amen, lalo na sa mga bawal na pagkain, mga minamahal ko, ay talagang kukontrolin tayo. Amen? Amen? Sinabi ng Proverbs, magkasunod po natin basahin, chapter 25, verse 16, and Proverbs chapter 25, mga minamahal ko, 27. Unahin po muna natin yung talatang 27 ng 25, mga minamahal, kabanatang 25, mga minamahal ko ng Kawikaan. Kindly. Amen. Sa aklat ng mga Kawikaan, kabanata 25,
ang talatay 27, balik sa 16. Ito po ang nakasulat. Hindi mabuting kumain ng maraming pulot. Gayon ang paghanap ng tao ng kanilang sariling kaluwalhatian ay hindi kaluwalhatian. Sa 16, nagasumpong ka ba ng pulot? Kumain ka ng sapat sa iyo. Baka ka masuya at iyong isuka. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanya pambanal na salita. Diba? Mga minamahal ko, lately, mga minamahal ko, talagang ang akala natin, mga minamahal ko, yung honey, napaka-nutritious na pagkain. Pero kapag ka mga minasobrahan, nagkukos pala ito ng nausea at yung dizziness. Sino pong nakapanood? Natawa ako nung nakapanood ako mga minamahal ko ng balita kagabi, yung grizzly young bear, na nakakain ng mud honey na sobra. Ano pong nangyari? Nahilo. Buti na lamang naagapan, mga minamahal ko. Ito po'y na-cure din, mga minamahal ko. Sapagkat nakakain nga po siya ng sobrang mud honey. Amen? Na akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, all the while, it's a nutritious food. Pero pagka nasobrahan, ang sabi nga, mga minamahal ko, i-research po natin twice the sweetness of a sugar. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi mga minamahal ko ng talatang 27, mga minamahal ko, hindi mabuting kumain ng maraming pulot, gayon ang paghanap ng tao ng kanilang sariling kaluwalhatian ay hindi kaluwalhatian. Oo nga. Dahil talagang nag-crave ka, na-satisfy yung cravings mo, mga minamahal, at talagang, di ba? Talagang, mga minamahal ko, with gusto. Pero nakasama naman sa iyong kalusugan. Amen. At ang mga iba, mga minamahal ko, di ba? Magyayabang. Tingnan mo, nagkukonsume ako ng talagang sobrang honey, pero hindi naman ako naging diabetic. Walang epekto sa akin. See, mga minamahal ko. Ganyan ba, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga minamahal ko, hallelujah, ang paggamit ng pananampalataya. Dahil merong mga contention, merong mga argumento, mga minamahal ko, na ating pong babanggitin mamaya, mga minamahal ko. Di ba sinabi, Brother Noel, ng Biblia, sa mga may pananampalatayang talagang malakas, makakain nila ang kanilang gustong kainin. Nakalagay po sa Biblia yan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, tama ba? Mga minamahal ko na magpatuloy tayo, mga minamahal ko, sa ganitong overindulgence. Satisfying our gluttonous appetite. Until sa way, mga minamahal ko, na talagang mapahamak naman. Makompromiso ang ating mga kalusugan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. May tinutukoy sa Biblia, sinulat sa banal na kasulatan si Apostol Pablo dito sa mga taga-Roma, kabanatang 14, ang talatay 1 hanggang 3. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Roma, kabanata ay 14, talatay 1 hanggang 3, ito pong nakasulat. Datapwat ang mahina sa pananampalataya ay tanggapin ninyo, hindi upang pagtalunan ang kanyang pag-aalinlangan. May tao na may pananampalataya na makakain ang lahat ng mga bagay. Ngunit ang mahinay kumakain ng mga gulay. Ang kumakain ay huwag magwalang halaga sa hindi kumakain. At ang hindi kumakain ay huwag humatol sa kumakain, sapagkat siya'y tinanggap ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong mga banal na salitang ito. Ginagawang argumento ng mga ibang mananampalataya ang may versikulong ito. Pero wag natin pong i-interpret as literal. Meron pong spiritual na konteksto itong mga talatang ito. It's all about, mga minamahal ko, maintaining a good relationship among the brethren. Amen? Na huwag pagtalunan, mga minamahal ko, hallelujah, kung ang mga iba ay gustong kumain, mga minamahal ko, ng karne, at ang mga iba ay gusto lamang kumain ng gulay.
Hindi yan disputable matters. In fact, it's unworthy na magkaroon pa ng debate, mga minamahal ko, tungkol sa mga bagay na yan. So, respeto lang. Hindi ko mo malakas ang iyong pananampalataya. Ang sabi nga rito, mga minamahal ko, may pananampalataya akong makakain ko ang lahat ng bagay, lahat ng pagkain. Pero huwag mong hamakin yung mga mananampalatayang may mga weaker o mga minamahal ko, may mahina na pananampalataya. Those who have a weaker faith, mga minamahal ko, na ang gusto nila, mga minamahal ko, kumain lamang ng gulay. Di ba? Kung ikay carnivorous, meat eater, kahit pa pork eater, mga minamahal ko, at yung isa namang kapatid mo ay vegetarian, wala namang kaso. Hindi dapat pagtalunan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Huwag hamakin yung mahina ang kanyang pananampalataya at itulad mo sa iyo. Oh, gayahin mo ko. Makakain ko ang lahat ng gusto ko. Ikaw, KJ ka. Vegetarian. Pero mga minamahal ko, hindi lahat mga minamahal ko ng vegetarian, mga minamahal ko ay base sa kanilang spiritual na paniniwala. May mga talagang, they decided on themselves, mga minamahal ko, to take that diet. A veggie diet. Dahil disiplina sa katawan. Amen? Pero mga minamahal ko, ang sabi ko nga mga minamahal, do not pass judgment doon sa mga vegetarian at ikaw naman bilang carnivorous, mahilig sa karne. Wala pong dapat pagtalunan. Palakpakan po natin muli at ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Another, mga minamahal ko, verse na worthy of our consideration. Alamin natin yung spiritual na konteksto. Itong Matthew chapter 15 verse 11. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang sinasabi rito mga minamahal ko, Brother Noel, ano sinasabi mong i-regulate ang wag mag-overindulge? Di ba Brother Noel, sinabi sa talatang yan, hindi sa kinakain ng tao ang nakapagpaparumi sa kanya, kundi yung salitang lumalabas sa kanyang bibig. Kindly, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo Kabanata 15, talatang 11, ganito pong pagkasabi, hindi ang pumapasok sa bibig ang siyang nakakahawa sa tao, kundi ang lumalabas sa bibig, ito ang nakakahawa sa tao. Amen. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Argumento. Na kung hindi po natin mga minamahal ko, hallelujah, bibigyang pansin, ano talaga ang kahulugan, mari tayong madeceive, madaya. Dahil talagang maja-justify pa yung ating overindulgence, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang at risk. Our health will be at risk. Amen? Amen? Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, hindi yung pagkain na isinusubo ng tao, pumapasok siya sa katawan niya, ang nakakahawa, ang nakapagpaparumi sa kanya, kundi yung salitang lumalabas out of his mouth, mula sa kanyang bibig. Ito po ay sinulat mga minamahal ko, hallelujah, dahil ang mga skribat para sa iyo nung araw, talagang grabe ang kanilang mga minamahal ko, talagang pagiging matuwid sa harapan ng mga tao. Amen. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, maraming seremonya. Dapat ganito, ganyan. Ang pagkain ay ganyan at ganito. Pero mga minamahal ko, hindi nila nililinis yung kanilang sarili, yung kanilang puso. At kung ano-ano ang mga panlalait, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga masasamang salita na namumutawi sa kanilang bibig. Out of the richness of their heart,
ay kanilang mga minamahal ko na ipapahayag sa pamamagitan ng kanilang mga salita. So, mga minamahal ko, hallelujah, alamin po natin, mga minamahal ko, ang espiritual na konteksto, yung aking pong mga minamahal ko sinabi, na ito po ay patungkol sa mga kahipokrituhan ng mga eskriba. Hypocrisy. Amen? Yung kanilang mga minamahal ko, hallelujah, talagang pagpapakitang tao. Ngunit hindi nila nililinis, mga minamahal ko, hindi sila interesado sa kanilang estado sa mahal na Panginoon. Yung inner cleansing ng kanilang mga puso ay hindi nila ginagawa. Kaya nga meron tinatawag na froward mouth, vile mouth, na walang ibang lumalabas sa kanilang bibig, kundi puro masama. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. 1 Corinthians chapter 8 verse 8, mga minamahal ko, hallelujah. Datapwat ang pagkain ay hindi magtataguyod sa atin sa Diyos. Ni hindi tayo masama kung tayo'y di magsikain, ni hindi tayong lalong mabuti kung tayo magsikain. Amen. So mga minamahal ko, hallelujah. Kumbaga, sinasabi ng ilan, wala naman palang kaso sa mahal ng Panginoon. Kung hindi ako kakain, if I will abstain from that food or not, mga minamahal ko, pero mga minamahal ko, hallelujah, ito lamang po isinulat para bigyan, mga minamahal ko, hallelujah, ng halaga yung, di ba, sinabi ko kanina, para mga minamahal ko mapangalagaan, mapagtibay ang samahan, ang relationship, mga minamahal ko, ng mga mananampalataya. Na walang dapat, mga minamahal ko, hallelujah, maging mga minamahal ko. Kumbaga, hamakin mo. You will despise your brethren, mga minamahal ko, dahil sa kanyang pagkain. Dahil sa kanyang kinakain. Amen. Amen. Pawalang halaga, mga minamahal ko, siya, mga minamahal ko, dahil sa kanyang mga minamahal kagustuhan, sa kanyang desisyon, mga minamahal ko. Kaya nga po, mga minamahal ko, hallelujah, ilagay po natin sa tamang konteksto, tamang perspective ang lahat ng bagay, lalo na ang pananampalataya. Sabi dito, mga minamahal ko, be not unwise or indiscriminate. Huwag tayong magiging walang pakundangan. Sige lang ng sige. Di ba? Mayroon tayong mga ugali, mga minamahal ko. Akan mo labat, sugabay mo. Total, patay ka mo lamang. Anong ibig sabihin sa Tagalog niyan? Kainin mo na lahat ang gusto mo. Total, mamamatay ka rin lang naman. Bakit mo ipagdadamot ang gusto mong kainin? Bakit mo pagdamutan ng iyong sarili? May mga katwiran na ganoon. Nawala talaga, mga minamahal ko, sa lugar. Amen? Ang sabi nga, do everything in moderation. Gawin ang lahat ng bagay, mga minamahal ko, sa katamtaman. Hindi pwede yung indiscriminate, walang pakundangan, sapagkat mananagot ka sa iyong aksyon. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Take note, balanced people will outlast those who are not balanced in their lives. Ang mga balancing tao, talagang mas magiging mahaba ang kanilang buhay kaysa doon sa mga hindi balanse. What do I mean by this? Ang sabi nga, glorify God in your body. Make it healthy. Dahil sa mga anong kadahilanan, kindly, especially mga minamahal ko sa atin, mga minamahal ko na nasa paglilingkod, kindly, mga minamahal ko, keeping our body to glorify God, mga minamahal, keeping our body healthy to glorify God for these reasons. Number 1, long life in keeping and prolonging our ministry. Diba? Gusto mo bang, mga minamahal ko, hallelujah, manatili sa iyong pagpapagamit?
Amen? Sinong aayaw, mga minamahal ko? Amen? Dahil ito nga po ang nagpapasaya sa atin. Ito nagbibigay kahulugan sa ating pong mga buhay. Amen? And mga minamahal ko, to keep your ministry, mga minamahal ko, and prolong your ministry, you have to be healthy. Di ba? Sounds, mga minamahal ko, hallelujah, talagang meron po bang sense? O wala? Meron po bang sense o wala? Meron. Dahil hindi ka naman, mga minamahal ko, makapag-i-stay dyan sa iyong katawagan, sa iyong ministry, kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, namatay ka sa karamdaman. Amen? Number 2, mga minamahal ko, na rason, energy and strength in our ministration to others. Paano ka makapag-ministrate, mga minamahal ko, makapagbibigay serbisyo sa iyong kapwa mananampalataya, ikaw na nanghihina, ikaw na unhealthy, mga minamahal ko, at may karamdaman, di ba? Ikaw ang mas nangangailangan tuloy ng ministration. Imbis na umalalay ka, ikaw dapat ang alalayan sapagkat ikay mahina sa iyong kalusugan. Di ba? Ang may sakit, mga minamahal ko, talagang hindi makapag-ministrate. Hindi makagawa ng kanyang ministry dahil nga may karamdaman siya. Dahil nga nanghihina siya. Dahil nga, mga minamahal ko, iba ang templada ng kanyang katawan. Amen? Walang konsentrasyon. So practical, mga reason. Itong ating pinag-uusapan sa ngayon. Number 3, pangatlong rason kung bakit you have to keep your body healthy, mga minamahal ko, amen? By restraining from unhealthy food, mga minamahal ko, huwag mong ipangalandakan ng iyong pananampalataya na makakain mo ang lahat ng bagay sapagkat mananagot ka. Joy of the Lord in our physical and spiritual aura na tinatawag. Paano ka, mga minamahal ko, hallelujah, mga minamahal ko, papakita, makapagpapamalas ng iyong vibrant, mga minamahal ko, na spiritual, mga minamahal ko, aura. Amen? What's aura, mga minamahal ko? Yung disposition mong, mga minamahal ko, talagang malakas, maliksi. Amen? Always smiling. Kapag ka, mga minamahal ko, may karamdaman ka, mga minamahal ko, di ba ang hirap mag-smile? Di ba, pagka may karamdaman, irritable ka? Hindi ka, mga minamahal ko, talagang magiging magiliw, hindi ka magiging malakas, na talagang, mga minamahal, maipakita mo talaga yung joy of the Lord. So makikita po natin ngayon kung bakit we have to be healthy. Amen? Amen! Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Our body chemistry is affected by the food that we eat. Amen. Sino pong naniniwala magsabi ng praise the Lord? Kaya nga po merong kasabihan, we are what we eat. The food that we eat interacts with our body. Merong kinalaman, mga minamahal ko, yung pagkain na ating kinakain sa ating mga moods. Meron tayong mga mood swing dahil meron tayong nakaing unhealthy. Na kapag, mga minamahal ko, palala, mga minamahal ko ng ating pong, mga minamahal ko, hallelujah, yung temperature ng ating pong mga body, ng ating pong mga katawan. Amen. Kung ating i-research, mga minamahal ko, hallelujah, between a meat eater and a fish eater, mga minamahal, sinong mas healthy? Between the two. Siyempre, yung fish, mga minamahal ko, paki-flash. Baka hindi tayo maniwala, mga minamahal ko. Sabi dito, wild-caught fish, especially the more oily types, such as salmon. Brother Noel, wala naman akong pambili ng salmon. Ang dami pong nasa palengke ngayon, mas mura kaysa mga
mga isda, mga minamahal ko, na talagang, ano ba yung kinasanayan, mga staple na fish, mga available sa market, na talagang, yun lang. Di ba? Paulit-ulit. Natatawa yung mga may bahay. Yung, di ba? Tilapia at bangus. Ang sabi rito, mga minamahal ko, oily types sa salmon, mackerel, trout, sardines, and tuna, hindi po yung nakakand, kasi may preservatives na po yun, are great choice to fight depressions. At sasabihin natin, mga minamahal ko, wala namang epekto yung kinakain, Brother Noel sa nararamdaman ko ngayon, maging sa spiritual na kalagayan ko, wala. Sino may sabi? Pag depressed ka ba, okay ba yung spiritual mo o hindi? Sabihin ko yung tanong na yan, hindi po, mga minamahal ko. The food that we eat interacts with our body chemistry, mga minamahal ko, is affected by the food that we consume. Maaaring mga minamahal, ngayon lamang natin napasadahan ito, mga minamahal ko, dahil porket nasa spiritual na tayo, mga minamahal ko, wala nang pakundangan, wala na tayong mga minamahal ko pag-iingat. Lalo na sa mga kinakain natin. Dahil ang sabi nga, I'm fully healed. Ang pananampalataya kay buong buo. So makakain ko ng aking lahat na naisin back to my unhealthy eating lifestyle. That's not faith. Amen? Hindi yan pananampalataya. That's misuse of faith. That's a misplaced faith na tinatawag. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa totoo lang, hindi lamang bisyo. Paninigarilyo, pag-inom ng alak ang sumisira sa katawan ng tao. But predominantly, kung ano ang kinakain ng tao. Lahat ng naniniwala, magsabi ng amen. Pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. 1 Corinthians chapter 3 verses 16 and 17. Kindly. Amen. Sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 3, ang talatay 16 at 17. Hindi ba ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Kung gibain ng sino man ang templo ng Diyos, siya'y igigiba ng Diyos, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So what's defiling this temple of God? Itong katawan na ito, mga minamahal, hindi lamang po yung mga bisyo. Amen? Kundi yung ating mga pagkain na bawal, na gustong-gusto nating kainin, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ang resulta. Diba? Mas napapaaga yung ating pong mga kamatayan. Tama na po yung katwiran po natin, mga minamahal. Kung mamamatay ka, hindi sa pagkain. Yun ang tinakda ng Diyos. Yung mga katwiran na yan, mga katwiran po yan ng mga mangmang. Amen? This body is the temple of God. At wag natin itong sirain, ang sabi nga. Sapagkat kung ating gibain ang templong ito, ay igigiba rin naman tayo ng Diyos. Amen? Paano? Paano, mga minamahal ko, hallelujah, paghaharian? Paano pamamahayan ng Diyos ang isang templong, mga minamahal ko, na talagang unhealthy, ungodly? Amen? Sige nga. Kaya mga malinaw pa, mga minamahal ko, hallelujah, sa kristal, mga minamahal ko, ang anong nais, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ipabatid ng mahal ng Panginoon. The use and misuse of this faith. Dapat nasa tamang paggamit, nasa tamang lugar. Amen? Hindi yung mga minamahal ko, hallelujah, talagang indiscriminate. Walang pakundangan. Sige lang ng sige. Walang, mga minamahal ko, hallelujah, pag-iingat. Hindi tayo kalulugdan ng mahal ng Panginoon kapag ganito, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong mga katuwiran. Amen?
Kaya mga minamahal ko, hallelujah, last verse po natin. In everything we do, maging sa pagkain man, maging mga minamahal ko, hallelujah, sa pag-inom. Amen. Do it for the glory of God. Alalahanin po natin mga minamahal ko na siya ang nagbigay ng buhay. We were bought with the price. Hindi na po tayo, mga minamahal ko, ang nagmamay-ari sa ating mga sarili ngayon. Tayo'y binili na ng halaga ng mahal na Panginoon. Amen. Therefore, mga being bought with the price, therefore glorify God in your body, which is the temple of God. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, 1 Corinthians chapter 10, verse 31. Mga minamahal ko, last verse na po natin ito, mga minamahal. Kindly. Aklat po ng unang Korinto, Kabanata 10, talata po ay 31. Ito pong nakasulat. Kaya kung kayo'y nagsisikain man, o nagsisiinom man, o anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Amen. Whether therefore ye eat or drink or whatever ye do, do all to the glory of God. Napakalinaw po nito. Ano man ang ating gagawin, anumang bagay ang ating isasagawa. Pagkain, pag-inom, amen? At ano pa mga bagay, mga na importante sa atin, we see to it na ito'y makapagbibigay ng gloria, makapagbibigay ng kaluwalhatian, karangalan sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sa mga tao ngayon, mga minamahal ko, dahil hindi na dahilan nila, they're hungry. Merong kakulangan, shortage of food. Kaya mga minamahal ko, kung ano na lang ang kakainin. Amen? Mga gumagapang na mga hayop, alam nyo na ang ibig kong tukuyin, kinakain na nila. Mga domesticated, mga minamahal pets, mga minamahal ko, kinakain na nila. Wala sa lugar. Pero tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Bagaman may kalayaan tayo. Pero hindi tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nag-overlap. Doon lamang tayo, mga minamahal ko, sa tama. Amen? Tamang pananampalataya. Dahil ang gusto natin, makapagbigay luwalhati sa mahal na Panginoon. Tayo po lahat ay tumayo. Ating awitan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hindi na tayong masusunod sa ating pong mga sariling ito. God must be in control of our lives. Resist that temptation, overindulgence, that gluttonous appetite. For us to be healthy, bodily, spiritually. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan at ikaw ang siyang nagturo ng muling ipanganak. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay kong ito. Ang pag-asa'y nagwakas at paningin minulat mo. Aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. Hallelujah. Salamat sa pagpapala mo. Uy, Kristo'y nagkilala lubusan. Buong buhay ko'y binago niyang tunay. Nung una'y may nagsabi, mababago ako. Siya'y aking iniwanan
walang pag-asa'y nagwakas. Paring iminulat mo at aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Hallelujah. Buhay ko ito. Walang pag-asa'y nagwakas at paring iminulat mo. Aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Hallelujah. Siya lamang makapagbabago sa atin. Ang mahal na Panginoon lamang. Hallelujah. At manalangin tayo mga pinapal. Ang mga pangaral na ito, mga minamahal ko, tumimo talaga. Magkaroon, mga minamahal ko, hallelujah, ng puwang sa ating mga puso. Ang kalayaang meron tayo ngayon, hindi dapat gamitin, mga minamahal ko, para sa ating sariling, mga minamahal ko, hallelujah, kapritsyo. Ang katawang ito'y bigay ng mahal na Panginoon. Amen. Kaisa-isang buhay na ito, mga minamahal ko, na kuminsan, mga minamahal ko, hallelujah, tinitake for granted po natin. Huwag itong alagaan. Pero mga minamahal ko, napakalinaw ng ating pong napag-aralan. This is the temple of God. Templo ng Diyos na gusto niyang, mga minamahal ko, panahanan. Purihan ang pinagkababala, Panginoon. O di ko sukat na kalaing mababago ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nangwakas ang aming itinulat mo. At aking napatunayan kay ganda ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Hallelujah. Ang buhay ko ito, kawalang pag-asa'y nagwakas, paring iminulat mo. Aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikaw ang Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Maraming salamat po na Panginoon. Hallelujah. Sa mga aralin na kagaya nito, akala namin, we take it for granted. Akala namin, it doesn't matter to all your sons and your daughters. Pero napakahalaga pala. Hallelujah. Patuloy mo kaming liwanagan ng iyong mga salita. Patuloy mo kaming turuan sa unang pangaral na iyong minamahal ni Evangelista Willis Almeida, na iyong mga minamahal na mamanggagawa. Ano ba yung Divides? Ipaalala mo sa amin ang kalagaan ng mga aral na ito sa tuwid-tuwid upang hindi kami makalimot.
Hallelujah, hallelujah. Tayo mo lahat mga minamahal kayo dumako sa ating mga kanya-kanya pangangailangan. Pero unahin po muna natin ang pangangailangan ng ating banal na iglesia. Patuloy na kalakasan ng ating mga minamahal na Evangelista Will Estrada Almeda sa buong ng kanyang mga mahal sa buhay. Maging ating mga minamahal na mga magagawa. Panalangin po natin ating beloved ordained preacher sa kanyang ginagaharap. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ang sakit ng kalingkingan ay sakit na buong katawan. We do not be, mga binamahal ko, hallelujah, indifferent. We should not be insensitive. Hallelujah. Huwag natin hayaan na maghari, magtawa, nagkaaway ng Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ipanalangin natin ang bawat isa, lalo sa mga namiminuno sa atin, mga binamahal. Biblically speaking, ang sabi para magkaroon tayo ng kapayapaan. Magkaroon tayo, mga binamahal ko, hallelujah. Hallelujah, kalakasan spiritual. Hindi natin mapakinabangan kapag kapatuloy na napibigati ang mga namiminuno sa atin. Hallelujah, hallelujah. Let us all pray. Dahil ang Diyos sa magbanal makapangyarihan sila. Abutin mo ang aming mga pangangailangan. Pangangailangan spiritual pala, Panginoon, sa paggalat ng panalangin ng iyong taong nilang isan, mga minamahal. Aming pinakababala, Panginoon Yesu Cristo. We ask all of this in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Patuloy mo sila, hallelujah. Bigyan ng kalakas at kalusugan. Patuloy na alawin ng iyong Santong Espiritu. Bigyan ng kagaanan ng kalimuang kabigatan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Para sa ating mga kanya-kanyang pangangailangan. Kailanman hindi naging maiksi ang kamay ng mahal na Panginoon at ito'y abutin. Kailanman, hallelujah, hindi sarado ang kanyang pandinig upang marinig ang ating pong mga daing. Let us just, hallelujah, pray with faith. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo lahat mga minamahal ko, hallelujah, magpatong ng ating pong mga kaliwang kamay sa parte ng ating pong mga karamdaman. Kung magbumura kaliwang kamay, ipatong po natin sa ating pong mga bibig. Pinansyal na mga pangangailangan, kahirapan, dalawang kamay, hallelujah, manatiling nakataas. Isipin po natin ang ating minamahal na Evangelista Will Estrada Almeda ang naglehans po sa atin. Sabay-sabay tayong manalangin. Hallelujah. Dakilang Diyos, sa iyo makapangyarihang pangalang Jesus ay aming sabang-sabang sinasaway. Pinapalaya sa nabag-uri ng mga karamdaman, diabetes, heart disease, leukemia, TB, skin diseases, hallelujah, prostate cancer, hallelujah, hallelujah. Cast out and be healed right now in the mighty name of Jesus. Poverty cast out in Jesus' name. All vices begin in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Be spiritually blessed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. The top of our voice, walang magbibiro. Let us all shout with all our might, 3 times, yung heavenly language na mga anak ng Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At tayo po mga minamahal ko, idara ko sa ating po mga mahalaga.